75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 12 minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Radyo Pilipinas, Bantay Bagyo Update. Para sa ating unang balita, itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa Tropical Depression Wilma. Pakinggan natin ang ulat mula kay Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Itinaas na ng Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa Tropical Depression Wilma. Ito ay huling namataan kaninang alas 10 ng umaga sa layong 625 kilometers silangan ng Katarman, Northern Samar. Bagamat wala pang lugar sa Bicol na nasa ilalim ng wind signal, inaasahan ang malalakas na hangin at maalon hanggang napakaalon na karagatan sa rehiyon dahil sa epekto ng amihan at outer bands ng bagyo. May maximum sustained wind si Wilma na 45 km per hour at gustiness na hanggang 55 km per hour habang kumikilos pa timog kanluran sa bilis na 20 km per hour. Sa Bicol Region, posibleng maranasan ng malalakas na bugso ng hangin lalo na sa mga baybayin at mataas na lugar. Apektado rin ang laot kung saan inaasahang aabot sa 5 metro ang alon sa silangang seaboard ng Catanduanes at hanggang 4.5 metro sa mga baybayin ng Albay, Sorsogon, Camarines Norte at Camarines Sur. Dahil dito mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng paglalayag lalo na para sa maliliit na sasakyang pangdagat. Pinapayuhan ng mga lokal na pamahalaan at mga residente ng Bicol na mag-monitor sa mga susunod na bulletin dahil posibleng maranasan ng pag-ulan at mas malakas na hangin habang lumalapit ang bagyo sa Eastern Visayas. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating sunod na balita, naglabas ng PDRRMC APSEMO Advisory ang lalawigan ng Albay dahil sa inaasang matinding pag-ulan dulot ng shear line at Tropical Depression Wilma. Ayon sa Tropical Cyclone Bulletin number 1 ng Pag-asa, posibleng maranasan ng malakas na pag-ulan, malakas na hangin at pagtaas ng alon na maaring umabot hanggang 4.5 metro na magdudulot ng peligro ng pagbaha, lahar flow, pag-apaw ng ilog at landslides. Ipinatupad ang no ceiling para sa lahat ng uri ng seacraft, alinsunod sa Sea Travel Advisory ng Philippine Coast Guard. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagtawid, pangingisda at paglangoy sa mga ilog dahil sa posibilidad ng biglaang pag-apaw. Inaatasan ng lahat ng city, municipal at barangay DRRMCs na manatili sa preparedness at monitoring status, lalo na sa mga lugar na madalas bahain at landslide prone at magsagawa ng localized evacuation kung kinakailangan. Pinaalalahanan ng publiko na iwasan ang hindi kinakailangang biyahe, umiwas sa mga kalsadang madaling bahain at sa mga lugar malapit sa ilog, at manatiling nakatutok sa mga opisyal na abiso ng Pag-asa at lokal na pamahalaan. Nanawagan ng PDRRMC APSEMO na manatiling alerto at handa para sa kaligtasan ng lahat. OCD Bicol, itinaas na ang Red Alert status bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Tropical Depression Wilma. Panoorin natin ang panayam kay Carla Thea Omelan Manlangit, ang alternate spokesperson ng Office of the Civil Defense Bicol. Ang OCD 5 and the whole RDRIMC Bicol, nag-conduct na kami ng pre-disaster risk assessment and scenario building simula pa nung isang araw para nga mapaghandaan itong paparating na bagyo. Right after the PIDRA meeting,
naglabas agad ng memo ang RDRIMC Bicol na nasa red alert status na tayo. Ibig sabihin nito, activated na yung lahat ng mga clusters, response clusters, and yung 14 subclusters para mapaghandaan nga itong paparating na bagyo. So, meron tayong inilabas na memo, nakasulat doon kung ano yung mga susundin ng mga PDRRMOs at saka yung mga members ng response cluster. So, importante ito to ensure na magiging safe nga ang mga Bicolano kung ano man ang magiging epekto ng bagyong Wilma. Bagamat sinasabi nga ng Pag-asa na hindi ito kasing lakas nung mga nakaraang bagyo tulad ng Opong at saka Uwan, pinapaalalahanan pa rin at pinaghahandaan pa rin natin syempre yung dalang ulan nitong bagyong Wilma. Kung matatandaan natin noong 2018, nagkaroon ng bagyong Usman. Bagamat hindi na yun, nung dumating siya sa Bicol region, low pressure area na lang siya, pero nagdala pa rin ito ng mga pagbaha at saka ng mga landslides dito sa Bicol region. So yun yung gusto natin na maalala ng mga tao na hindi dapat tayo maging kampante. Gusto natin na prepared ang lahat at bagamat kung magkakaroon man ng mga landslide at saka pagbaha, safe pa rin tayo. Kasi syempre hindi may iwasan yung pagbaha at saka yung landslide. So ang kailangan na lang natin, nakaalis yung mga residente doon sa mga flood-prone at landslide-prone areas para masiguro na ligtas sila, walang mamamatay, walang masasaktan. Yun naman yung pinaka-importante sa atin. Ang OCD. Patuloy na inaalam ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang sanhi ng grass fire na sumiklab sa barangay Lamba, Legazpi City nitong Miyerkules ng gabi, December 3. Sa panayam kay BFP Legazpi Farm Marshal Fire Inspector Joeres Ray Oyardo, alas 5:55 ng hapon nang makatanggap sila ng impormasyon tungkol sa sunog at kaagad naman silang rumisponde sa insidente at naapula ang sunog ng alas 9:05 ng gabi katuwang ang BFP Daraga at Legazpi Chinese Filipino Volunteer Brigade kung saan total na 7 fire trucks ang ginamit. Ayon pa kay Fire Inspector Oyardo, nahirapan sila sa pag-apula ng sunog dahil may kalayuan ito mula sa kalsada at mabilis ang pagkalat ng apoy dahil mahangin at tuyo ang mga dahon. Maswerte aniya na walang malapit na bahay sa pinangyarihan. Paalala naman ng BFP Legazpi sa publiko na iwasan ang pagsusunog kahit saan upang maiwasan ang parehong insidente. Kaugnay ng balita, panoorin natin ang pahayag ni BFP Legazpi Farm Marshal Fire Inspector Joeres Ray Oyardo. Wala pa po tayo. It's still under investigation po kung ano yung cause of fire. Lumaki lang kasi yung this time po, malaki siya kaysa sa past po natin. So, another thing po, madaling kumalat yung apoy dahil very dry ng mga nakaraang araw, mainit. At the same time po, malakas yung hangin, lumakas na yung hangin kahapon. Lalo pinaalalahanan po natin pa rin ang ating mga mamamayan, ang ating mga kaibigan, ang publiko, na iwasan po natin na magsunog kung saan-saan. At kung nangyari man ay kinailangan nating magluto, kung anong gawin na kailangan ng apoy, kailangan po natin itong gawin ng responsable, yung managed burning na tinatawag natin. Sa sunod na balita, there's no space in our history right now para gawin natin biro ang pagtindig sa West Philippine Sea ayon sa PCG. Panoorin natin ang panayam kay Commodore J. Tariela, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard. There are two things that you can do. One, please care to comment that this is not the right information. And all of the information that is happening in the West Philippine Sea now can actually be easily Googled. No? So, if you're going to make a comment, provide the right link to counter such claim. That's one. The second one is, you can also report that social media account that they are spreading fake news and misinformation. So, in terms of our transparency campaign in creating awareness, that is the biggest contribution that any one of you can do to our fight in the West Philippines. But the most important contribution that you can have is in 2028 for you to go out and vote to make sure that the next president will be somebody
who's going to continue our fight in the West Philippines. We can no longer afford having a president na mangangako na mag-jet ski and then eventually sasabihin niyang nagjo-joke lang daw siya. There's no space in our history right now para gawin nating biro ang pagtindig sa West Philippines. And that is the most important role that you can give to the next generation of Filipinos. To have a president whom you voted for because he supported our fight in the West Philippines. Paskuhan sa Daraga 2025, opisyal nang sinimulan. Pakinggan natin ang ulat mula kay Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Opisyal nang sinimulan ng lokal na pamahalaan ng Daraga ang Paskuhan sa Daraga 2025 sa pamamagitan ng isang Christmas lighting ceremony na ginanap sa Daraga Park nitong Miyerkules ng gabi, December 3, 2025. Tampok sa aktibidad ang makulay at malikhaing dekorasyon ng kanilang Christmas village na may temang Candyland. Tampok din dito ang mga agrikultural at iba pang produkto sa Daraga Night Market. Pinangunahan ang seremonya ni Daraga Mayor Victor Perete kasama ang ilang konsihal at kawani ng munisipyo. Sa mensaheng inihayag ni Perete, binigyang diin niya ang kahalagaan ng pagkakaroon ng simpleng seremonya kung saan aniya ang importante ay sa pamamagitan nito sa kabila ng kahirapang nararanasan ng bawat isa ay may pag-asa, isang simbolo kung bakit nagkaroon ng lighting ceremony. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Coconut farmers sa bayan ng Piuduran, benepisyaryo ng libreng medical and dental mission ng DA Philippine Coconut Authority. Pakinggan natin ang ulat mula kay Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhing natutugunan ng pamahalaan ng medikal na pangangailangan ng mga magsasaka, matagumpay na inulunsad ng Department of Agriculture, katuwang ang Philippine Coconut Authority, sa pamamagitan ng Coconut Farmers and Industry Development Plan, ang Medical at Dental Mission, para sa mga coconut farmers na isinagawa sa Municipal Covered Court ng Barangay Karatagan, Piuduran, Albay. Ayon kay Mayor Vanji Arandia, naging katuwang ng DA Bicol at PCA sa loob ng 2 araw na libreng medical at dental mission ang local government unit ng Piuduran, partikular na ang Municipal Agriculture Services Office. Kabilang sa mga serbisyong medikal na bitbit ng DA Philippine Coconut Authority para sa mga Piuduranong magsasaka ay ang X-ray, ultrasounds, CBC, urinalysis, ECG, dental services, vital signs check-up at marami pang ibang libreng medikal na serbisyong mahalaga sa pag-monitor ng kalusugan ng mga benepisyaryo. Kasabay nito labis ang pasasalamat ng alkalde maging ng mga coconut farmers sa suporta at pagpapahalagang kanilang natatanggap mula sa pamahalaan. May tema ang aktibidad na Mobile Health Services, bringing healthcare closer to the coconut farmers. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating huling balita, kasabay ng paghahanda para sa Batch 38 ng Development Academy of the Philippines Public Management Develop Program na magsisimula sa Hunyo 2026, inihikayat ng DAP-PMDP ang mga policymaker, government leaders at empleyado ng pamahalaan na maging bahagi ng programa na layong palakasin ang integridad, kakayahan at kahusayan sa serbisyo publiko. Narito ang pahayag mula kay John Robert Javier, Project Manager ng Admission Unit sa DAP Center for CES Development. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, like at i-follow ang aming social media accounts. Ito po si Alver Arango, buong pwersang magbabalik.
Buong persang magbabalita. Ito po si Alva Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,